Hello guys! Dito na naman tayo for another episode ng ating channel kung saan ang pinag-uusapan natin ay negosyo, investment at yung mga bagay na pwedeng makatulong sa atin upang mag-level up ang ating financial status. Okay? Financial transformation ang ating pinag-uusapan. Okay? So, kung mahilig ka sa ganitong topic at naghahanap ka ng mga ganitong videos, you're in the right place, okay? So, please make sure to subscribe and hit that bell icon para wala kang ma-miss sa aking mga upcoming videos. Okay, so today's video, ang pag-uusapan natin ay isa sa mga favorite street foods ng mga Pinoy, okay? At medyo nakikrave nga ako ngayon dito sa food na to kasi syempre naka-lockdown tayo almost a month na, di ba? So, parang nakakamiss tong food na to. Okay? Although may mabibili sa supermarket, pero iba pa rin yung mabibili mo sa store nila. Okay? So, franchising uli ang ating topic today. So, kaya stay tuned and stay up to the end of the video para malaman mo kung paano mag-franchise ng Master Siomai. Okay? So, let's go!